ka-jams, good afternoon. Karon na matuta sa kwan sa bukid katong akong itudlo nga adtuan nato katong gipan ako sa kaduha na ako nga vlog. So karon na i-try na to og Tagalog. Balag kinamaisog Tagalog basta kay masabtan ninyo. So karon guys, adto ta bukid. So, hi. Hindi matatawa na nagulong din na nakabang matulugan na nila sa lakat ang mga kalaban na pinapagulong pabalik ang makakabusad sa bawat aking pagkilos parasadong sasakmal ang bawat belo ng makapaghambalo kapito so wala na sumbang sakdal. Halo. So testingan na to magtinagalog no. Magtaglis lang ko. Mayo magtaglis. So karon tungas ta. Tara. Ubani ko ninyo. Sit up sa ko sa akong kwan. Gamiton to na ako akong 4K HD export scam. So salamat. So gani guys no. So magsugod na Tagalog. So ito na guys oh. Okay ba? So balik ko guys. Salamat. So guys, pupunta na tayo sa amin. Tingnan natin doon pag meron bang bunga sa dragon fruit. So ang hirap dito guys, mga ka-jumps, pag-uulan. Pag-uulan jack. Adventure talaga. So mukhang uulan na. Salamat. So sobrang putik dito guys. Bisik na bisik yung daan. Wala to. Cellphone lang yung ginagamit ko guys. Mga ka-jump, cellphone lang kasi wala nang kwan. Lubat na yung cam ko. What's up mga ka-jams? Nandito na tayo no. Nandito na tayo sa hasaan banda dito sa kanan ko. At saka dito sa Bulingsag. So tara guys, tingnan natin guys. Dati ito malinis to dito. Ngayon madamo na. So tingnan natin guys kung anong makikita natin dito. So baka may ahas no. Tabi po. Baka may mga tao dito. Tabi po. So ayan guys. Tingnan niyo guys Ito yung ilog ng Kabulig River. Sa dugtong ng Claveria at saka saan. So diyan banda sa saan na yan, saan, saka dito ito banda yan sa Claveria. So may barko kung nakikita nyo. So hindi nyo may barko yan, may barko. So hindi makita kasi pagi. So baka babalik na lang tayo mamaya or bukas pag hindi na foggy. Pero maganda siya guys no. Maliwalas. So
So dito maraming kahoy. So punta tayo sa baba. Sa baba. Kasi bangin na dyan. So tara. So ngayon guys, umulan na. Yung ulan dito mas maaga isa doon sa baba. So pulingasag na yan. Teka muna, kukuha tayo ng magandang anggulo. So dito muna na tayo sa saan na banda. So may maganda dito. So aakyat tayo. Yung mga nanonood comment kayo kung saan tayo mag vlog ulit, kung anong gusto niyong puntahan natin. So mas bless kayo no na hindi kayo taga rito pero parang nakapunta na kayo. So kahit umulan okay lang. So mas maganda talaga kung personal kayo makarating dito. So lumakas ng ulan no kasi nagpapags na doon no sa baba. So baba na tayo. So doon na naman tayo sa Balingasag area. So kukuha tayo ng magandang angulo. So maulan. Sana tumigil. Kasi baka mabasa tayo. Wala tayong kamag-anak dito. Jump, jump. 1, 2, 3. Ay! So yung body ko. Beri, okay ka lang dyan. Yung motor ko Rose lang yan, sabot-sabot lang yan, pero maganda yung performance pagka nasa bukid. So iwan ko kung ano yun. Yung ano yun, zoom natin So yan naman kaya ng zoom ko. Ayan. So itong part ng Balingasag na to. So Balingasag, kung natatandaan nyo yung second vlog ko, pupunta tayo doon. Diba sinabi ko doon sa second vlog ko nga pupunta tayo dito. Pero ito yung farm namin no. Yung dragon fruits, yung may mangga, tsaka yung sakahan. So nandito tayo sa tuktok ko. A few moments later. So ayan guys no. So dito Claveria na yan banda guys, Claveria. So dito Balingasag area to dito. So ito na. Yung maganda no. Yung energy, kitang kita. Yung mga maliliit na itim-itim, yan po ay mga face kids. Face kids. So yan banda Binitinan area. So Municipality of Balingasag. So guys, kung makapunta kayo dito, contact na lang kayo sa akin or message na lang kayo sa Facebook ko. Jumps. Yung Facebook ko. So doon Balingasag na yan. Yung may daan pa street, Balingasag na yan. So yan, price gas. So okay kayo guys no. Yan po ang area namin dito, yung mga bukere namin dito sa Balingasag.
Kasi palagi na akong pumupunta ng Claveria, bukid ng Claveria. So dito na naman ako sa lugar namin. So ito guys. 1 hour later. So yan guys. So yung gamit ko ngayon, cellphone. 100 lang ako nag-drive. Kasi gusto kong makuhanan yung daan at saka maganda dito. Kasi yung 4K HD action cam ko lubat. So cellphone ang gamit ko. So kaya ba to? Permira. So ito na guys. Mas maganda yung cellphone kaso lang hirap hawakan. So yan yung hanap buhay nila dito. Kamuting kahoy. Mga kachams, punta kayo dito kung may mga bakante kayo. Kuha tayo ng mga niyog or kung sa Bisaya mga butong para makatikim naman kayo yung gustong kumain ng buko. So nandito na tayo sa ano ba to? DSWD project nila. Approximately 10 hours later. Hello guys, welcome back to our channel. Karon ay gago. So ngayon nandito tayo sa may dragon fruit pala dito na marami. Kaso maliliit pa lang. So binisita ko. Hindi kagaya noon sa amin na may bunga na. Kakain na nga kami. Pero ito nag-uumpisa pa lang. So maliit pa lang, mga ilang dangkal pa yung tubo nila. So ito guys so marami. Sobra mga ilang libo ata to. 5,000 ata yun yung sinabi ng tao. So pupunta tayo sa akyat tayo doon sa taas. Pero doon tayo dadaan. Dito lang tayo kukuha ng magandang view kasi patuktok So ito guys maganda ito guys pag may bunga na. So parang mga cemetery. Wow! A few inches later. May dragon fruit pala dito. Marami to guys. Hindi yung kanina yung tinatanaw natin. Hindi to. Iba din to. Pero iisa lang yung may-ari. So marami talaga guys. Approve talaga nito. So nice. Hello guys, Nara guys. Wow! It's amazing.
ka-jams, no? Nandito na rin tayo sa wakas. Hoy buddy, hi. Guys, sobrang amis talaga dito. Naamis ako. Dito, nakapunta na ako dito pero hindi pa to ganito kaganda. So, ngayon plain na siya. May balak yung may-ari na dito banda. Taniman din niya. So ito guys, oh. Oh, ang lapad pa ng lupa niya. So yung maraming lupa dyan, yung malaki pang mga space sa lupa, mag-isip na kayo kung anong itanim nyo, kasi mas maganda yung may tanim kaysa wala. Mamaya na tayo pupunta sa doon sa amin ng dragon fruit. Dito muna tayo kasi nasaksak sa isip ko na meron daw dragon fruit dito na marami. So meron nga, hindi tayo binigo. So yan, oh. Madamo pa, pero doon yon sa kabila. Sa kabila yung pinuntahan natin kanina, maganda doon kasi plain na. So yan lang guys. Balik lang tayo dito pag shout out pala kay Sir Baldi. Sir Baldi palang may-ari nito. Shout out sa'yo, Bekenemen, pag may bunga na ito. Baka babalik pa ako dito pag may bunga na. Kasi masarap to eh. So dito na lang tayo. Punta na tayo sa amin doon banda doon. So tara. Hello guys. So nandito na tayo. Isa lang to sa yung isang ano bang tawag nito? Palwa. Isang palwa. So tatlo siya. May apat pa nga. Apat pa nga. So tatlo. Yung nakaraan, yung first pa nito, pa isa-isa lang. Isa-isa, pero ngayon tsak na mas tiba-tiba nito ito. Tiba-tiba. Ang gulo na naman, ang gulo magsalita eh. Hindi maintindihan ba sinabi? Salamat. Salamat mga dragon fruits. So, namunga din kayo. Ito pala, itong sinasabi ko, hindi ito nagbunga ng mga ilang buwan. Pero ngayon, so nagbunga na siya. So, very good. Nagbunga na siya. Baka may ice dito. Sabi po. So ngayon, so maganda talaga yung bunga niya ngayon ah. Ting season yata ngayon. Ting season ata. Kasi tiyak, may mga maganda pa dito. So, ahas, huwag kayong kakagat.
So ito guys, wala tayong check na wala tayong makakuha nito ah. Wala pa yung mga kuha nito guys, yung mga hilaw pa. So hilaw pa to ah. So talagang season niya ngayon, kasi ito hindi talaga ito namumunga. So ito namunga na siya. Ganun. Ito. Dami ah. Excuse. Dami ah. So wala nang bunga. Kinuha na pala ni Father ah. So wala. So tingnan natin yung mga malalaki. Kung ilang araw mahihinog na. Ito mas maliit pa. Thank you sa inyo sa pagbunga. Ito yung malaki oh. Malaki. Mga susunod na linggo ata to. So uwi na ako kasi nandiyan ang uwan. Ang ulan dyan na. So salamat sa inyo. Sa inyo dragon fruit, salamat. So ito marami talagang bunga oh. So dito lang tayo guys kasi umulan ha. So dito lang tayo. Keep safe and keep on travel.